Ayan mga lalabs, parang naglano lang tayo, nagsaing ng normal na kanin. Pag ma-fully cook na ito, palamigin lang natin. I-reduce natin yung fire natin para po tuluyan na po siyang maluto. So, after natin napalamig guys, ito na po siya. At ito yung condensed natin na ube flavor. Ihahalo na po natin siya. At mag-add po tayo ng vanilla. At i-mix lang po natin siya. Make it sure lang na mako-cover yung rice natin ng condensed natin. So, ngayon, magra-wrap na tayo. Tansyahin nyo lang kung gaano kadami ang gusto nyo. Depende po sa size ng wrapper ninyo. Parang nagbabalot lang din tayo ng lumpia natin. At saka yung mga banana turon natin, ganun lang din. Ako lagi pag gumamit ako ng lumpia wrapper, tinunaw po na flour ang ginagamit ko para dikit po siya, hindi po bumubuka. Or yung iba naman kahit water, pero sometimes kasi hindi masyado siyang nagsisealed. Lalo na pag ganito, maliit po yung ano natin, size ng wrapper natin. So, kailangan po nating i-seal siyang maigi. Bumubuka kasi pag water. Or minsan yung egg white, pwede din po yun. Pero mas magastos. Kung ano lang available tayo, pwede naman din hindi. Depende po. Pag fresh po yung lumpia wrapper natin, kahit hindi na po siya i-seal natin ng water or itong flour na tinunaw or yung egg white, pwede na po. Pero ito kasi itong ano ko, wrapper ko, frozen. So dry po siya. So, kailangan mag-sealed siya ng maigi at ang size po niya, ganyan lang po. So, kailangan mag-sealed siya ng maigi. Ayan po siya. So, i-repeat lang natin yung process hanggat matapos po yung pagbabalot natin.